po sa bawat isa. Muli, it's Monday. And again, we will celebrate the goodness of our Lord. At sa gabi pong ito, atin pong aawitan ng Panginoon tungkol po sa kanyang pagmamahal. Amen? So, sino po ba ang nakakaranas ng pagmamahal ng Panginoon? Nararanasan po ba natin ang pagmamahal ng Diyos sa ating buhay, every day of our lives? So alam ko po, bawat isa po sa atin, bawat mananampalataya na nakikinig ngayon, na nanonood po sa ating live stream, bawat isa po sa atin, alam ko na ang Diyos ay kumikilos po sa ating buhay and lagi niyang pinaparamdam sa atin ang kanyang pagmamahal. Amen? Amen. Kaya po sa gabi pong ito, bago po tayo magbigay ng ating mga awitin, ating mga papuri sa ating Panginoon, basahin po muna natin sa 1 John 4, verses 9 to 17. So dito po, makikita po natin kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Di ba po, paborito natin yung verse na John 3:16 Doon pa lang makikita natin na mahal tayo ng Panginoon. Pero dito po, basahin po natin sa 1 John 4, verse 9 to 17. Sabi po dito, God showed how much He loved us by sending His one and only Son into the world so that we might have eternal life through Him. So ipinakita daw po ng ating Panginoong Hesus, pinakita daw po ng ating Diyos na tayo po ay Kanyang minamahal sa pamamagitan po ng Kanyang anak na si Jesus. So binigay niya po sa atin ang Kanyang anak to redeem us, para maipakita sa atin na tayo po ay talagang mahal ng Diyos. So sabi doon, He sent, by sending His one and only Son into the world, so that we might have eternal life through Him. Verse 10, this is real love, not that we love God, but that He loved us and sent His Son as a sacrifice to take away our sins. So ito daw po ang tunay na pagmamahal. Hindi po lang ito yung basta pagmamahal lang na laging sinasabi ng bibig, pero yung puso wala. So dito po natin makikita ang tunay na pagmamahal na nanggagaling po sa ating Panginoon, sa ating Diyos. So sabi po dito, 11, Dear friends, since God loved us that much, we surely ought to love each other. So ayan po, dahil po daw minahal tayo ng ating Panginoon, kailangan din daw po nating mahalin ng bawat isa. So mahal po ba natin ang bawat isa? Sabi mo nga sa katabi mo ngayon, I love you with the love of the Lord. Amen. So bawat isa po sa atin bilang mananampalataya, bilang naniniwala sa ating Panginoon. So mahal po tayo ng Diyos, kailangan din po nating mahalin ng ating kapwa. So no one has ever seen God. But if we love each other, God lives in us. So napakahalaga po ng pagmamahal natin sa bawat isa, yung suporta natin sa bawat isa. Bakit po? Sa pamagitan daw po nun, dun po natin ma-express or makikita na ang Diyos ay namumuhay sa atin pong mga buhay. Sabi po kasi doon, no one has ever seen God. Hindi po natin nakikita ang Diyos. But if we love each other, kung mahal mo po ang iyong kapwa, God lives in us. Nabubuhay po ang Diyos sa ating mga buhay. And His love is brought to full expression in us. 13, and God has given us His Spirit as proof that we live in Him and He in us. 14, furthermore, we have seen with our own eyes and now testify that the Father sent His Son to be the Savior of the world. 15, all who confess that Jesus is the Son of God have God living in them and they live in God. 16, we know how much God loves us. Alam po ba natin gaano tayo kamahal ng Diyos? So, and we have put our trust in His love. So, dapat may tiwala po tayo sa pagmamahal ng ating Diyos. God is love, and all who live in love, live in God. So, dapat po, yung pag-ibig na ibinibigay sa atin ng Diyos, ay naipapasamuhay po natin. And then, sabi po din, and God lives in them. 17, and as we live in God, our love grows more perfect. So we will not be afraid on the day of judgment, but we can face Him
with confidence because we live like Jesus here in this world. Amen? So, pinapatunayan po doon na ang Diyos po natin ay palaging nandyan po sa ating buhay. So, may na-experience man tayong pagsubok, pero wag po nating kakalimutan na meron po tayong Diyos na tunay na nagmamahal sa atin. Yung true love na hinahanap po natin ng bawat isa sa atin. So wala pong ibang makakapagbigay po nun, kundi pong ating Panginoon. Amen? Kaya po sa gabi pong ito, we will celebrate the love of God. We will sing His love para po sa atin. We will thank Him for His unfailing love na palagi po niya ipinaparana sa atin. Amen? Amen. Kaya po sa gabi pong ito, let's open up our hearts. Let's express our love din sa Panginoon. Sabihin natin din sa Panginoon na kung gaano rin natin siya kamahal. Amen. Kaya po tayo umawit ng buong puso, buong espiritu. Amen. Sa ating Panginoon.
Panginoon, sa gabi pong ito, Lord God, muli, we are here giving you thanks dahil po sa iyong pagmamahal sa bawat isa sa amin, Panginoon. Lord, katulad nung aming binasa kanina, O Diyos, that you show your love for us, you gave your life for us, Panginoon, dahil mahal mo kami, O Diyos. Binigay mo sa amin yung the best na kaya mong ibigay para sa amin, O Diyos. Kaya Lord, narito kami, Panginoon. Bibigay rin namin ang aming the best para sa iyo. Lord, because we love you. Thank you, Jesus. Thank you. Lord, I've come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes. Lord, unveil my eyes. Let me see your face, to face the knowledge of your love as you lead
sa Panginoon. Hold me close, Jesus. Hold me close. Hold me close, Lord. Let your love surround me. Bring me near. Draw me to your side.
hearts, we give you our lives, Lord. We give you the best that we can give, Jesus. Oh, thank you for your unfailing worship. Overflow in our midst, overflow in our lives. Let your love fill our lives, Lord, so we can love one another. We can love one another because of you, because of your love. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Overflow in this place. Fill our hearts with your love. Your love surrounds us. You're the reason we came to encounter your love. Your love surrounds us. Sing overflow in this place. Overflow in this place. Fill our hearts, Lord. Your love surrounds us. You're the reason why we are here. Reason we came to encounter your love. Your love surrounds. Once again, church, sing overflow in this place. Overflow in this place. Fill our hearts with your love. Your love surrounds us. You're the reason we came to encounter your love. Your love surrounds us. Oh, your love surrounds us. Thank you, Jesus. Thank you for your love. Thank you for your love. Oh, we worship you. Thank you, Jesus. Panginoon, sa gabi pong ito, Lord, nakikita mo ang puso ng bawat isa sa amin, Panginoon. Nakikita mo, O Diyos, ang laman ng aming mga puso sa gabi pong ito. Lord, alam ko, O Diyos, nangungusap ka sa bawat isa sa amin. Lord, we thank you for your everlasting love na palagi naming nararanasan sa aming mga buhay. Kahit may mga challenges, meron kaming pagsubok sa aming mga buhay. Minsan, O Diyos, nawawalan kami ng gana sumamba. Nawawalan kami ng gana na umawit, na mag-serve, Panginoon, sa iyo, Lord God. But still, your love ay palaging nandyan para sa amin, Panginoon. Lord, maraming salamat, O Diyos, na hindi mo kami iniiwan. Hindi mo kami pinapabayaan, Panginoon. Every day of our lives, pinoprovide mo, Panginoon, aming mga pangangailangan. Pinapagaling mo, Panginoon, aming mga karamdaman, O Diyos. And Lord, binibigay mo sa amin, Panginoon, ang proteksyon na kailangan ng bawat isa sa amin. Sa aming trabaho, sa aming pamilya, sa aming mga anak, O Diyos. Lord, kulang, Panginoon, ang mga salita upang masabi namin, Panginoon, ang pasasalamat, Panginoon.
Lord, ang pagmamahal na hinahanap namin, Lord, ikaw lang, Panginoon, ang makakapuno nito sa aming mga buhay, O Diyos. Katulad na aming binasa, O Diyos, true love comes from you, O Diyos. Wala pong iba, walang sino man, O Diyos, ang makakapagbigay sa amin ito. Kaya, Panginoon, kami ay narito, bawat araw, umaawit, sumasamba, hindi lang dahil ito ay inutos sa amin, Lord God, dahil ito, O Diyos, ay tanda ng aming pagmamahal sa iyo, O Diyos. We are singing, we are dancing, we are using our talent, Panginoon, dahil ikaw ang nagbigay na ito sa amin, O Diyos. And we will give it all back to you, Panginoon. Lahat ng ito, Panginoon. Lord, maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God, na muli pinaalala mo sa bawat isa na ang pag-ibig mo, O Diyos, ay hindi natatapos sa amin, O Diyos. Ano man nangyayari sa mundong ito, anumang sakuna, anumang sakit, anumang lindol, anumang bagyo, Panginoon, magbago man, Panginoon, ang mundong ito, Lord God, but your love will never change sa amin, Panginoon. Lord, maraming salamat, Lord God. Tanggapin mo ang papuri ng iyong mga anak sa gabi pong ito, Lord God. Maging ang mga kasama namin, Lord God, mga kapatid namin na nasa tahanan ngayon, Lord God. Wala man sila dito, Panginoon, but alam ko, ang kanilang puso, O Diyos, ay sumasamba, nagpupuri sa iyong pangalan sa gabi pong ito, Lord. Maraming salamat, O Diyos. Lord, we will give you the highest praise, the highest worship every time, Panginoon, na kami ay tumatayo sa harapang ito, Lord God. Because you deserve the highest praise. You deserve everything na mas higit pa, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. Maraming salamat, Panginoon. We give you glory. We give you honor. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Maraming salamat po sa bawat isa na nakasama po namin na magpuri, na itaas ang pangalan ng Diyos at magpasalamat sa pagmamahal po na ibinibigay ng Diyos sa bawat isa sa atin. So, wag po tayong magsawa. So, minsan, dumarating yung time na napapagod tayo. Pero tuloy lang, katulad po ng ating team ngayon, do not stop, do not quit. Kung nararamdaman natin, gusto nating mag-quit, so lagi lang po nating alalahanin ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin. So let's move forward, let's serve the Lord with all of our hearts. So muli po, tayo po ay magkita-kita po sa Wednesday ng umaga. Meron po tayong morning devotion at atin pong patuloy na mag-aral ng salita ng Diyos. Maging sa gabi po for our midweek service, patuloy nating kilalanin ng Diyos sa pamamagitan po ng mga ginagamit niya na nagtuturo tuwing midweek service po. So maraming salamat po muli sa bawat isa. Alam ko na ang Diyos ay kumilos sa ating mga buhay sa gabi pong ito. So we thank you and God bless each and every one of us. Amen. Paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon,
kaya